Unsay kisaw mga siyaw. Karong adlaw padung ko sa the Freeman Banat News. Gi-invite ko dito. Unya late na kay ko kay alas 4 man akong out. O kita-kita lang ta dito. Yung mga siyaw. Naabot namin. Later. Let's pray for Catriona Gray. Hashtag Catriona Miss Universe. Uy, karoon na ng 15. 16. Karong Sunday. Hindi juga ayo siya nga. Ay na di, mama ko sa. So katong player ka sa University of the Visayas, kung sa imuhang kuan, position sa basketball? Shooting guard. Shooting guard. Bato nga ka ng Facebook yung ipakita ng mga guwapo kaya mga basketball player. Gawawag dito! Preciosa! Ayan. Ay, may kaon, magnalang may Pasko. Ay, pang date mo, ragay mo storya. Ato po tanong si Noy Paking. Kaya niyahang mga si our friends. Noy Paking, okay na ba? Wala. Wala, uy, pari. Wala, uy, pari. Wala, dali ka yan. May mga single. Pero double mo na kung lawas. Single, double. Okay, Noy Paking. Ang sa'yo mong masultian na? Kung masulti, okay rin siguro ka mag-single ka. Di ba? Kuwan, labi na akong focus kasi mong career, o labi na na imong family karon sa Pasko. May advantage sa. So ano mag-ingot man siya, basta taga-Pasko mong walay ulo. Yes, magbaha dyan ang post sa mga tao, magsunod-sunod dyan na eh. Ano man shoot. Isang buhay naman siguro sila sa kuwan. Uso sa Pero nahitabo na ba sa imong kan mo marag hala kanang minawa sa kong Pasko ganahan kung may isang man Pasko. Pero nahitabo ko na siya, pero ako strong man ko nga pagkatao. Okay. Very strong na siya pagkatao ka ha. Nag-single sa dyan nga nangitaw strong. Strong siya. Ay na siya karon wala. Nag-itungsad ka, di ba black and white? Then what can Mga si okay sila Noy Paking. Ika na chiminisure na mo Pero Noy Paking, do you think gano ang mga tao na basta, what do you think gano ang mga tao basta Christmas kanang mga parang karon si maghugot. What do you think? Unsa kay naa sa Pasko tungod kay bugnaw ang sa ba? Gibugnawan siguro kay wa siguro kagako siguro. Ano hugot yung mga white gift ba yan? Ano mo good sila? Question. 2014. Ay, okay na! Lako na sa 3-month rule. So, Miss Grace, pasok na! Miss Grace, pasok. So, one man, karon na 2014, no? So, 15, 16, 17, 18, 4 years. After 4 years. So, unsa man day mo gipangita Yeah, 5 years na next year. 5 years na next year. Unsa day mo gipangita sa isa ka partner? Oo, sa ka girl. Naman ang height requirement. Brown ang buhok, magputi, kanang fair ang skin. Love you, Kierven. Tapos Noy Paking, sige. Unsa yung mga qualities na gusto ni Noy Paking? 5'6" ka na yun. Ayan pa. Ako wala mo ba ideal girl na yan? Basta Basta Dahil na yung mag-aura si Miss Grace. Unsa may naa? Basta knowledge is spark din siya. Isa! Ako ba mo? Pag nagkahilo, di ba? Sige, itatag... Simple kay Guawa kasi Paking nun check ka na kayo ba? Na ba? Ana. Nay! Sorry, na. Nasulat si Miss Grace. Ikaw. Ansa man ako? Ano ko, okay na ako, happier ako sa akong life. Pero yung mga ano. Pero anyway, Noy Paking, 4 years kay kanang medyo, I think makarelate ka sa daghan kay mag-post karon sa Facebook nga way love life. Sa katong 4 years, giunsa nimo pag-survive ang Christmas? Ako yung kaila, karang nalimot siya sa Mansari siya. Uyang kaaway sila na importante ba? Importante din na. Uy, sa Pilipinas naman ang Mansari, dito sa laing nasod kay, wala Naman ka sa Philippines, so okay, importante. Wala ka sa Singapore na rin na ka mag-uol. Di na importante. Ay, actually, American style na siya, di na mag-celebrate ang Mansari. Diretso na kasal. Okay. Your message
Mila. Yes, nala ko i-shout out as taas ni pero Okay, Ilagbalan ko na dapitan po si shout out din sa akong family, Dilantar and Boris Clan, sa taga Pasil, taga Sapangdako, Cebu Parking International Hotel, UV Green Lancers. Ay, yung issue! Ay, di kanina. Salamat kay Sir Dudu. And shout out po sa Cebu City Sharks, labi na sa akong mga ex-teammate, Front Row International sa Team Zinet sa Manila, 93.9 Cebu, Peanut Bitter LOL, Monday Squad Basketball Club, taga Malpascua Island. Ay, hello! Shout out po sa Dodong TV, ni Baby Dragon, Oh my God, Baby Dragon! First time na niya. o si Elfie sa Jim Makapakang, Bisayang Baki, o sa mga followers na ako sa page, dako kayong salamat ninyo. Uy, grabe shout out kay Paking si Sui Duran. Shout out ni Ziwi Duran. Ziwi Duran. Green Lancer siya na siya. Hello! Wala sa high school. Ay, high school ba? I love high school. Okay na lang. Nagana ko sa town. Hello to Sir Jay Gonzalt. Tagakuan niyo siya kanang Red Cross sa Lapu-Lapu. And then Sir Sherwin Ibion for your time. Palapakan po na yung Paking. Di ka sa summer. Na-adjust ko siya sa schedule para makaano siya. Dahil sa ito ang Banatanay Live the Live ng Banat Express. Thank you so much. Merry Merry Christmas, Noy Paking. We hope naman kita na po kag Noy Paking. Thank you so much kini yung Mother Butanding na nagsasabing Pasko na, asa na ka. And once again, ako na si Mitzi, ang regular tambay din sa Banat Express. Okay, niya sa super shot sa baka sa pinakagwapa diring dapita. Kung ako usang si Oliver, ang pinakataas at pinaka-humble ding dapita. Yeah. Tapos yun yung Paking. Unsay kisaw mga siyaw. Yeah! Sige lang, Banatanay Live na Live Season 4! Banat Express! Express make your life and your heart! Sa shopping sa Lazada. Healthy Rain, I love you, Noy Paking. I love you too. I love you too. Yo mga siyaw, humana ang among live sa Banat News ug akong kuyog ang nag-invite nako. Hi! Hello mga siaw! Ako na yung Mother Butanding. Thank you so much. Akin apel ko anig yun. Marag, wala, may Paking mo. Taas pa na ako actually player sa niya sa una. Player ko og kanang pick-up stick, jackstone, kanang sana tubig-tubig mo na. Varsity ko ana. Og mao to mga siyaw, dira lang may kutob sa sunod na pod vlog. Og unsay kisaw mga siyaw.